Good morning and welcome back to our channel. Last time ay nag-upload tayo ng Barako Negro Overhauling. Ito yung 14 months pa lang ay kumatok na agad ang kanyang connecting rod. Narito po ang part 2. Napag-desisyonan ko na long brand ang gamitin na connecting rod sa halip na genuine parts dahil ito ay made in Japan at ito ay tested na ng marami. Matibay ito at hindi kasi mahal ang genuine o nang galing sa kasa. Ang connecting rod na ito ay 1,800 pesos only compared to genuine parts na 2,550 pesos. Hugasan muna natin ang mga pyesa habang nagpapamasin tayo ng quick idle gear bushing at palit ng connecting rod. Pati side bearing ay papalitan na rin natin. At ito na ang ating kick idle gear bago na ang bushing niya. Nakakabit na rin ang connecting rod at dalawang side bearing. Ang connecting rod natin ay long brand at ang bearing ay Koyo. Pareho silang made in Japan. Mag-ingat lamang po sa pagbili ng mga piyesang ito dahil meron pong lumabas na fake. Madali namang malaman ang fake na packaging, medyo maputla siya. At ito na ang mga piyesa na ating bubuuin. Nilinis na natin siya, final touches na lang sa pagtatanggal ng mga natirang lumang gasket. Kutkutin ng espatula ang mga naiiwang gasket, siguruhin na malinis lahat ng contact surface upang maiwasan ang tagas. Palitan ang oil filter. Kalasin ang takip gamit ang 8mm socket. Sikwatin ng espatula upang matanggal ang takip. Alisin ang lumang filter. Sa ilalim may makikita kayong spring. Matapos linisin ay ilagay muna ang spring bago ang filter. May technique sa paglalagay ng filter upang hindi magkabaliktad. Isalpak muna ang butas ng filter sa takip bago ilagay sa crankcase.
Sa ganitong paraan, hindi mababaliktad ang filter nyo. Maraming nagkakamali sa paglalagay ng filter kasi basta na lang isinasalpak sa loob ng crankcase tapos sa katatakpan. Hindi namamalayan, baliktad pala. Hindi na tayo nagpalit ng filter o-ring sapagkat bago pa naman. Nilagyan na lang natin siya ng liquid gasket para masiguradong walang leak. Sa paglalagay naman ng filter cap, siguruhin munang nakalapat na bago lagyan ng tornilyo. Yung iba kasi, mataas pa ay nilalagyan na agad ng bolt bago hihigpitan. Doon natitipak ang mga dulo dahil tumatagilid. O di kaya naman ay napuputol lang o-ring. Ayan, siguruhin lang na malinis lahat ng contact surface para hindi tumagas. Lalong-lalo na itong middle part, wala kasi yung paper gasket. Liquid gasket lang kasi ang nilalagay dyan. Okay, umpisa na natin ang pagbubuo. Ang tip ko sa mga mag-overhaul ng Barako Negro, masyadong masikip ang right side bearing sa crankcase. Hindi pwedeng hindi nyo sa iinitin kasi hindi nyo may papasok ang bearing. Hindi siya kagaya ng Barako 1 na swivel lang ang pasok. O katulad ng Honda TMX na nahuhulog ng kusa ang sigunyal sa crankcase. Dito ay masyadong mahigpit at kung pupersahin nyo ng palo, baka masira ang bearing. O kaya ay magalusan ang bearing case. Alam nyo ba na ang metal ay nag-expand pag nainitan at lumiliit pag nalamigan? Ilagay ang dalawang position plate at higpitan ang tornilyo. Ito ay may 6x12 flathead Phillips screw. Isunod ang transmission set. Don't worry mga sir, ang transmission ng Barako ay integrated. Hindi naalis ang mga gear sa axle, so hindi nakakatakot magkalas dahil hindi siya maghihiwa-hiwalay. Hindi katulad sa Honda. Isunod ang dalawang shift port. Hindi kayo magkakamali dito sa dalawang ito dahil isang mahaba at isang maiksi ito. At common sense lang ang kailangan dito.
Yung mahaba ay sa right side or sa bandang ilalim. Yung maiksi ay sa left side or sa bandang ibabaw. Tapos ay ipapasok lang ang mga pin sa groove ng change drum. Dalawa lang naman ang groove sa change drum kaya hindi kayo malilito. Tapos ikutin nyo lang ang transmission para malaman nyo kung smooth ang pasok ng mga gear. Siya nga pala guys, kailangan nyo ring painitan ang bearing kasi masigip din ang ehe ng signal dito. Nang isalpa ko siya ay hindi rin agad pumasok kaya kailangan pang painitan. Mga sir, importante talaga na may rubber mallet tayo ha. Ayun no, kita nyo, walang kahirap-hirap ipasok pag napainit. Tapos lagyan ng liquid gasket ang parehong crankcase at takpan. Yung pantanggal ng goma sa mags, baka yun ang tinatanong ka. Higpitan ang mga tornilyo gamit ang 8mm socket. Dadako naman tayo sa clutch side. Ikabit ang oil pump assembly. Huwag kalimutan ang dowel. Higpitan ang tatlong tornilyo gamit ang Phillips head impact drive. Isunod ang drive gear. Meron itong kunya.
tatlo ang kunya ng barako. Isa sa drive gear, isa sa change drum, at isa sa magneto. Ang tatlong kunya na ito ay hindi pwedeng magkapalit-palit. Kaya maging maingat sa paglalagay nito. Tandaang mabuti ang mga sizes. Ilagay ang washer at nut sa drive gear. Bingkong ang washer nito at ilagay nyo sa lampataob. Tapos sa higpitan nyo gamit ang 19mm socket. Ilagay ang change drum cam at higpitan ito gamit ang Phillip head impact drive. Huwag kalimutan ang kunya nito. Ilagay ang position lever spring, washer at drum position lever at higpitan ito gamit ang 10mm socket. Ilagay ang chain shaft. Isusunod natin ang kick idle gear, pero bago natin siya ikabit, maglalagay muna tayo ng circlip sa ilalim upang magsilbing spacer para mawala ang play ng kick idle gear. Masyado kasing malaki ang play nito sa ehe, isang dahilan ito kung bakit nasisira agad ang kick idle gear. Gaya ang isa pang circlip sa dulo ng ehe bilang lock sa kick idle gear. Tapos ikutin nyo at makikita nyo wala na siyang kalog. Ganon din ang gagawin natin sa kickshaft assembly. Bago natin siya ikabit, maglalagay muna tayo ng circlip sa ilalim ng washer. Sinlaki din ito ng circlip na inilagay natin sa kick idle gear kanina. Original washer niya yan. Tapos yung circlip. Lagyan nyo ng konting langis bago nyo isalpak.
Madalas mangyari sa Barakuto yan. Nalaspog ang kicker. Tingnan nyo mga kicker nyo, mga Barakuto users dyan. Ubutin nyo ang mga kicker nyo at makikita nyo kung gaano kalaki ang slack niya. Sa ganyang paraan, mababawasan ang play ng kicker nyo para maiwasan ang paglaspog. Ikabit ang clutch housing, kasunod ang spline washer. Isunod ang clutch hub. Bingkong din ang washer nito at ilagay nyo din siya ng pataob. Ikabit ang nut at higpitan gamit ang 22mm socket. Ilagay ang clutch assembly. Salitan ang paglalagay. Una ang friction plate bago ang clutch plate. Friction plate ay yung tinatawag na lining. Clutch plate naman ay yung bakal. Hindi na tayo nagpalit ng bagong lining dahil hindi naman sira. Ikabit ang clutch operating plate kasama ang rod at ball bearing. Tandaan na laging nasa labas yung bahagi ng rod na may ukab. Ilagay ang apat na clutch spring at apat na bolt. Higpitan siya gamit ang 10mm socket. Ngayon, itapos na tayo sa clutch side. Tatakpan na natin siya. Lagyan ng pandikit at maglagay ng bagong gasket.
huwag kalimutan ang dalawang dowel. Huwag rin kalimutan ang o-ring sa dowel na nasa unahan. Ilagay na ang clutch head cover. Ilagay ang mga tornilyo at higpitan gamit ang 8mm socket. Pansamantala hanggang dito na lang muna mga kabarako sapagkat mahaba na itong video. Abangan na lang po ang part 3. Shoutout nga pala kay Jerry Hernandez ng Caloocan, Daniel Aguilar, Elmer Columna, Lucino Jr. de la Cruz ng Santa Cruz, Laguna, Gomer Lagrada, Homer Diaz at Norli Kaduwa ng Cavite. Hanggang sa muli, sana'y may natutunan kayo sa ating video. Salamat po at kung gusto niyo po akong tulungan, just don't skip ads mga bossing.